Good morning guys! Linggo ngayon. May copyright sa baba. Si Marlon ginagamit na lagi yung speaker ni Miss. Hindi sa kanya na daw binigay na ni Miss. Close muna natin, maririnig yung copyright. Buti na lang talaga, may mga damit si Miss dito. Di ba pinakita ko sa inyo kagabi na walang masyadong, as in wala na talagang laman yung cabinet ko. Si Miss, ang dami. Tingnan nyo. See? Puno pa. Tapos inaayos din naman ng tagalaba namin. So marami pa siyang mga, buti na lang. Kasi, nanghiram ako kay Marlon nito kagabi, diba? Ito. Pero walang shorts. Tapos napaka-open dito. So, pantulog lang talaga yun. Pero, ang daming shorts ni Miso. Nakasuot pa ako ng short. Tapos ito, nakuha ka lang dyan eh. Sa pile. Nilabhan ng mga bagong laba ba. Naghanap lang ako. Tapos ito. Meron na tayo pang bahay. Kasi wala. Hindi ganun karami yung dala kong... Wait. Hindi ganun karami yung dala kong damit. Konti lang. Kasi diba yung luggage ko nga punong-puno na. Buti na lang, alam nyo ba, 31 kilograms yun. Buti na lang hindi ako chinarge ni ate ng 1 kilo more. Kapag machine yun, kapag nag-check-in ako sa machine, sasabihin talaga, over ka ng 1 kilo, you have to pay. And that's $40 per kilo. Tapos yung hand carry ko din, over din siya ng 1 kilo din. Kasi 7 lang dapat, tas 8. Tas hindi pa winay yung yung backpack ko. Kung sinali pa yung backpack ko, mas malaki pa yun. Pero yeah, buti nila si ate. Dito na tayo, Baba tayo. Agas! May tubig? Agas, ako may tubig. Linisin mo yan dyan. Linisin mo yung toilet, may tubig. Hindi dito, guys, walang tubig. Wala kaming... Anong sasabihin yan? Hindi permanente yung tubig dito ba? So, lang, kapag... Hindi laging may tubig. So, kung kailan lang gusto ng government. Kung kailan lang sila gusto, kung kailan lang sila may pondo. Kung kailan lang nila feel, release ang tubig sa, residence. Hindi. Walang permanent yung tubig dito. So, dapat magpondo. Yun yung diferensya. So, yan. Magpondo ka dyan, Miss. Maglinis ka na dyan. Baba tayo, guys. Guys, coffee tayo. Nescafe Blend and Brew. Wala din brown and creamy. Yun yung gusto ko, brown and creamy. Pero okay lang. Ito lang. Wala tayong magawa. Yung isa, coffee ko eh. Ito guys, coffee tayo. Ikaw, Miss, coffee ka? Coffee ko. Morning, Miss. Morning, Papi. Yan, naglilinis na naman si Papi. Natulog pa ang batang malupit. Ito yung akin ay. Ito yung akin. Kay Miss yun. Left hard. May pandesal tayo, guys. Malunggay daw to. Malunggay ni? Malunggay dito, guys. Hindi pa ako nakatry ng malunggay na pandesal. Ayan, malunggay, oy. Yan. Pandesal! Galing kay RB's Bake Shop. Kape. Kalimutan ko na naman yung tea ko. Bukas na, guys. Bukas na. Nasa luggage ko pa kasi. Kain tayo, guys. Pandesal. Yummers. Kain. Sige na, oy. Kain na tayo. Pandesal! Si Makil, gising na. Tsaka si Tawiwin. Bunggol. Guys, andito ako sa tindahan. Tingnan nyo to sila. Kayo kasi Hello. Kayo ate. Pa-picture tayo sa labas para para maganda ang lighting. Actually cute naman. Picture tayo. Diri sa na-upload kada gabi na jud ta karon, guys. May snack shout out. Shout out. Hello. Makalit mo tao pala sa mismo. Okay, ma'am. Salamat ni kayo jud sila diri. Layo inyo ha, balay. Unsay Tagalog sa tupi? Gupitan. Gupitan natin si Mark, guys. Di naman gupit talaga. Ito lang, shave ba? Mama, best. Ayaw, apil, gunting-gunting, isa din. Guntingan? Marunong ka magunting, Miss? Ako ba? Tarong ba? Kaya gunting mo kayo ba? Ito lang eh. Sige na, ako na. Ito yung pinili ni Dan. Ang gulo ng bahay doon. Ito pinili ni Dan, Yung wow. Salamat sa mga nagpunta kanina.
Sila na. Bigyan sana kayo ni Mama yung chocolate. Wala na. Umalis na kasi. Igna nga ka nang balik ka, pabalik ka. Balik. Wala na. Ma-upload na yung video. Ano na? Wala na ako dito. Unsa may mga design na? That's 4. Kailangan mo doon, te. Not on that direction, te. Paana, te. Opposite direction. Basa? Opposite direction sa hair. Kabobo na siya. Ate, wala lagi nakuha. Mas nindot ko. Hoy! I think, ate, sudlayan pa ka. Naisugay dito sa backside. So guys, tingnan nyo Mura yung... maghinay kayo. Mark! Ayaw ilabay, Mark. Awa, nalayo na kayo ng buhok. Guys, ang kapal na ng buhok ni Mark, guys. Kapal kasi ng buhok ni Mark. Nasa kanya na. Ikaw na ang kapalang buhok. Tear your lobat. Sige. Sige na. Charge ka na. Grrrr! Dapat manudlay si Mark first. Sudlan, Ni ungot. Tapos, Wala, ina tanaw eh. okay na yan. Likod sa likod. Patingin ang likod. Wow! Ang ganda! Nagana nagkamera rin. Ang ganda! To the rescue si Miss, guys. Tingnan natin yung mukha ni Michael, be. Tingin ang mukha, be. Wow naman! Ang galing naman. Tanawa ang close up, okay, awin. Awa. Engo. Ayan, galingan mo, Miss. Wow! Ang dami mo. Claro, nagpanaw gid o pa. Tiwala lang, Kel. Tiwala lang ka kay Miss sa kanyang mga kamay. Tiwala sa kamay ni Miss. Ganito na siya, guys. Mark, patingin, Kel. Yawan! Si Marlon na, si Marlon. 4 yan daw. Si Marlon na. Si Marlon. 4 nga! 4. The awards. Asa tong mga bala eh? 3 daw daw. 4 dire! Gawin natin 3 dire. Mayroon mo gilid. The awards, the awards. The awards! Sige, sige daw. Ayusin mo daw. Ayusin mo. Wala ka? Pahap. Daro nga. Kani mo. Ginabi mo na sulong ka. The awards. Lagi? Ikaw na pala yung makapo na tao. Galing nga. Yung awards. Parang barber, ah. Yours. Patingin. 3 yan, guys. Gagawin. 3. Saan na wala? Unsa na naman? Wala, manikuan! Yes, yes. After 2 hours. Hours later. SpongeBob, na-save na ni Marlon, guys. Yawas! Ang gwapo naman yung batang yan. Kinagbarang? ID picture. Yeah, galing naman yung Marlon namin. Okay na yan. Kina naman kayo basa. Galing! Ligo ka na. Guys, get ready ako. Punta kami kina Lola. Punta kami dun sa bukid. Pakita ko sa inyo kung saan ako lumaki. Napakita ko na yun last uwi namin dito kasi lagi kami pumunta dun. Every time umuwi kami, pumunta kami dun. So, punta kami ngayon. Akit tayo sa bukid. Ano lang ako. Mag-lip tint ako. Gagamitin ko yung galing sa Happy Skin. Ginamit ko yun kanina. Yung dumating yung mga nag-hi kanina. Nagmamadali ako. Sabi ni Miss, mag-lip tint ka daw. Sabi niya, mag-powder ka. Napaka-oily na mukha ko kanina. Nag-lip tint ako. Yun lang. Again, thank you sa mga nag-hi. Anyway, gagamitin ko to as drunk blush at saka lip tint, guys. Ito yung Happy Skin. Generation Happy Skin ata yung tawag dito.
Kay ano to, yeah, Generation Happy Skin, Kiss and Bloom Water Lip and Cheek Tint. Shade niya, Quirky. Ito na yung ginamit ko kasi ito yung na-open ko kanina, nagmamadali ako. So, ito na lang yung gamitin natin. Maganda itong mga ganito, yung mga watery tint. Pang drunk blush kasi mabilis lang mag-blend. Maganda talaga siya ma-blend, guys. Mabilis lang siya mag-blend. Tapos yung lips, nag-tint na agad. Tingnan lang natin kung magla-last ba talaga siya. Dagdagan ko lang kasi parang konti na lang. Si Marlon mula, tapos na maligo. Ready na ako! Si Miss, ready na! Maglagay lang ako eyebrows saglit. Kasi wala pa si Missy, hindi pa ready. Alam nyo ba, sobrang konting makeup lang yung dala ko do. As in yun, nandito lang. Napakita ko ba ito nung nag-pack ako? Parang hindi. Akala ko nakalimutan ko yung eyebrow brush ko. Ay! Wait. Gamitin natin yung galing kay Happy Skin din. Yung Perfect Brows Long Lasting Liquid Pen. Try natin. Tsaka ng brows, guys. Hindi pa ako marunong. Okay na! Okay na ko. Kwaon mo, asam na dapita ang sakyanan. Nalito sa boss. Okay, dong. Dali lang ko. Ha? Sige, kuhaan na lang. Magdali ako. Doon na sa kayo. Unya na lang. Ay, tsaka ang brows do. Tsaka ang brows. May tanawag tarong. Ano man na imong ilong? Pula ka ayo. Drunk blush. Ang brows ba? Tanawag ang brows? Wait, sir. Baga ang isa. No. Di gid lahi gid siya, miss. Pagka ayusin ko. Yan ako. Ay, tagay yung lipstick. Ay, ka na. Ito. Maganda to, miss. At least one. Dali natin yan para mag-retouch tayo. What is this? Hindi na. Asa tubangan ano? Iwin. Pangit na ang brows. Bahala kayo dyan. Hindi ko kasi makita ng maayos. Ikaw kay super drunk blush. I'm super drunk. Natatakpan kasi. Tingnan nyo. Tatakpan naman pala. Ako kaya. Gano'n na imong lips nga super red. It's that one. Atong ride, oh. Multi-kabaw. Front ako. Hello! Ari! Asa? Ano yung yagay? Biskut. Nagpalit ako, guys. Kasi kanina nag-rumper ako. Baka mahirapan tayo nun umihi. Yan, si Marlon ang ating driver. Si Mark at saka si Miss na sa likod. Hello! Kami sa elf ni Papa. Or elf. Saka nandito kami sa kanya truck ni Papi Boy. Si Papi ginamit yung motor. Gusto ko sana mag-motor tayo. Motor doon. Right, tangas Vlog ang motor ako. dito, babaw. Police. Sige. Dito dito. Tangas lang yan. Ang ano dito doon. Ang liit ng ng lugar ba, ng road. Dito nagsakyan ng mga pulisan. Sobrang. Uy! Sama ni sila. Uy, tao. Dito makamotor? Ano daw? Walang key si Mark. Naiwan niya yung key ng motor. Ibili ni Papa yun. Dito na naman isang sasakyan ni Papi. Ay, akala ko binenta na yan. Wala pa. Mag-ibili ni Papa. Wala. Hello. Hiking, oh. May magandang daan dito talaga sa Tsakang daan dumaan. Meron naman dun, oh. Ayan. Hindi ko alam kaninong t-shirt to. Kukuha lang ako ng t-shirt dun. Sa may mabunot lang. Kahapon din, nagsuot din ako ng white. Hindi ko alam kung kanino. Sino yan, uy? Gusto kita, baby. Hindi ko na kaya. Kakastart lang ng lakad, hinihingal na tayo. Meron ako. Wala kang pugong. Tingnan. Oh, vlog. Unsa na, worm? Guys, paborito ni ate guys. Paborito si Mumbo. Dagat. Takbo. Mana? May mga ano dito, mga animal. Ito ay animal. Ayan! Ang pinakamagandang pinsan, Kapaha, Hi, sad sa akong vlog, Sli. Hi, Sli. Hi ba? Uy.
Hoy, hay, uy. Palimpyo mi, uy. Tiil. Ano, dahil lugar na? Dili, wala. Ugaw. Ha? Ato ba? Ah, dito ba ba? Ikaw ba? Nahingal ako eh. Dito na tayo. Hindi ko nakilala itong mga batang to. Hello, hello, hello! Hi! Amen! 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 Amen, oy! Please! Kinsa pa? Kinsa man eh? Hi, Day. Amin, day ka na ako, Day. Amin, ikaw? Amin. Kinsa man eh? Hala, Amin, Day. Hindi siya mo amin. Uy, wala man ka niingon gahapon nga mulakaw na ka. Dito bahay ni Lula. Ito yung bahay namin noon. Dito kami yung yung bahay namin. Pero iba na, nirenovate na. Pero yeah, dito yun. Tapos ngayon si Lola na. Lola Bells! Lola, Lo. Amin, kula. Oh, duta ko Lula ah. Makiat. Kliningan ka? Kliningan ka la? Ganda naman yun, Lola. Leslie. Siyempre. Ay! Ing na imong mama, palimpyo ko kuko. Marlon. Yun na, Marlon din daw. Ing na imong mama. Marlon. Hi, Dong. Hi. Hi sa video. Hoy! Togo ang isa ay. Dito tayo sa ni Papa guys. Kayamanan ni Papa. Ito ang kanyang manukan. Oh, tingnan mo to si Papa. Iba din siya. Yay! Sa! Adi! Hala. Ang ingay-ingay. Oo. Oh. Wow naman! Kanyang bahay. Imuha ni balay pa? Oh, YouTube! Oh, YouTube! Kamu ha? Di mo muhay sa akong YouTube ha? Wa may support sa akong YouTube. Wow, kadakog balay ni Pop. Kinsa man ni balay? Amin daw tong bahay. Ato, sige hapon eh. Bahay. Ato, kaya po ito balay. Dito tayo sa kwarto ni Papa. Sabi niya, dito daw matutulog si Danny Boy kung pupunta si Danny Boy dito. Asaan? Ada. Yan daw yung ano ko sa kanya. Yan yung binili niya sa aking pamasko. Ada. Speaker? Amplifier. Ganda ng kwarto ni Papi. Usahay. Di ko alam ba, may bahay pala kami. Di ko alam na may bahay. Alam, ganda nito. Kami na talaga ang may bahay dito sa bukid. Wala pa daw to nung pagpunta namin last. Yan. Ha? Oo. May problema na. Pero ko na ba? Dagdag flavor. Dagdag na flavor. Ako may wa nang hinaw. Oh, kaan ko. Kain tayo guys. Ang sarap. Kalam niya, ano yun? Kaan, ragati oh. Kaan, naghain ako. Sugba. Duguan. Food ta. Wow, kayamers. Di kaon. Kaon, Gil. Kaldereta daw yan, sabi ni Papa. Diba, iba-iba yung tsura ng kaldereta dito. Yan, yamers. Ito masarap. Yung sauce masarap. Guys, kain tayo na. Dinuguan, yamers. Sinugalang eh. Kasi pag Tagalog ko yung mahirapan tayo mag-translate sa'yo. Mahirapan ka sa kalisod. Sige na, friend. Ori gitu Wiwin. Ako ngayon na. Maari guro to, Mark. Ako ngayon na si Wiwin. Ato ka, Mark. Dogan. Ang kawa, Mark. Dogan siya wala kanhi. Ako ngayon na. Hilak na Mark mo. Gininga na kang Mark. Gininga na kang Wiwin, Mark. Oh, nabito sila ari dito. Sukad. Bukay po na. Wala sakit adto. Nagdo ako computer dito. Kuang tato.
insider breath. Gila na te. Pero asa ka kita aturuan kill katong tinaiba. Ano bon? Wala mo nawa ni. Wala mo tinaiba ituro. Wala ang hirap ng Marlon. Ganda ah. Ganda ng kulay, guys. Kana akong colored te. Pahiram, miss. Pakita na ta. Unsa may shade anis le? Sa pangalan? Bawas nga. May push. Wala man, nawala na. Ito, guys. Turn! Smile ka ba? Smile! Itlog, guys. Ge! Itlog, ah. Nabitay. Ge ka! Ge! Ge! Gihapak ka! Hapak ka! Gi, mao lagi lagi. Wala gyud. Buak lagi lang itlala. Wala. Ay, hilo. Agay, hilo ko. Sige. Ge, punay ko sa. Ge, kusa ka nako lakang, nako. Nako ah. Ge. Toyok! Ge! Toyok. Wala. Sibutang ilok. Wala kay wala. Ay! Sige! Wala. Ge, sibutang ilok. Ge. Ay! Patay, igo buhape. Ala! Panigurado, Miss Inday. Ay. Forward guys. Hala! Ge. Ayo! Oh! Hoy, pa ba na to? Iikot, tapos pupunta dito. Love tick. Five katuyok. Give. One. Isa! Five. Dagan. Amo tayo ga. Ready? Oh, dapat kayo lang ang video. Ready? Sige, hawa! Hawa! Itugyan natin. Ready? Get set. Go! Concentrate. Si Titan, ipadool si Titan. Bigyan mo si Titan. Sige lang, gay pa daol day! Titan na. Ang lapit na si MC! Wala na! Nauglingan. Yay! Get set. Go! Ala. Dili ka abot ang pink, oy! Kabunitan! Gay ka na dog! Kanatan! Ay, UTM! Ano ba? Amos, Kyle! HP ba rin? Kita! Di ko kabalo ko ng itil. Anatoy! Ay, bago kayo. Ala, nagkaon na! Kaon na, Kyle! Ikibatan! Kanatan! Kita! Kanakan! Di kayo mo ikib. Ay. Maruha, gituhan na! Gituhan na! Ay, kamot! Kamot! Kalitan! Kyle! Kyle! Si Kyle! Marlon, ihungit ko ni Kyle dong!
Wala. Asa ka to? Ka wala to. Gigi. Piyong ako lang tapon, piyong. Ayo ba? Piyo. Eh, dulu kita. Ala. Makaabot eh. Sige. Oh. Pikas! Ano nga? Trial. Try nga, mabudre. Ah. Gamay lang kay ko. Sige na. Trapuhin mo na. Sige. Nalan, dili mahulog eh. Hinay-naya. Hinay-naya. Hangad. Dako asa ni pita. Hindi nga basta hapit na. Siya sa baba. Dili ka na. Hapit na. Balik. Hangad. Oo, hinay-naya. Oo, kana. Sige, hangad. Hangad para di matagak. Hinaya. Balik. Hindi sila kakao na ni. Gi, hinay-naya. Dila, ikaw na si Mandila, day. Hinaya. Gigi, dila. Ayaw. Nobel pamugas na lang! Ako agtiyan, papay. Madilim na guys. Pauwi na kami. Anong oras na ba? 9:36 na ng gabi. 3 AM challenge. Ano yan daw? Like ito sa kanin. 3 AM challenge daw. Hindi ko alam ano yan. Sakay tayo kay Mark guys. Sila papa nandun. Marlonay. Lag tayo. Magkaroon ni Marlonay. Gara sa ripuan eh. Padiliman. Bahay na kami guys. Diyos ko. Hindi ko pa na-text si Dan pala na pupunta kami sa bukid. Tapos wala internet dun. Dito na kami sa bahay. Text ko lang si Dan. Tapos yung video ko na-upload na kanina. Hello, yung battery ko kanina pa ito nag-charge. 11:26 na guys. Nakapag-edit ako ng isang vlog. So far, so good. Everyday videos pa rin tayo. Pero ito na.
Tulog na ako after nito, pero mag-skincare muna ako. Yun lang guys, mag-skincare lang ako, tapos matutulog na. And yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Be good. Good night. Good night.